Nagsagawa ng aerial inspection ang Office of the Civil Defense sa pagpanguna ni OCD6 Director Raul Fernandez noong Hunyo 4 sa paligid ng Bulkang Kanlaon matapos itong sumabog at pagbuga ng asopre. Ito ay sinagawa upang matukoy ang lapad at sektor ng apektado at kasama dito sa inspeksyon ang OCD7 at DSWD7. Record naman ang 1,149 lahat ng mga apektado na individual mula sa 14 na mga barangay at ang mga ito ay inilikas na pagkalamang kasama sa naapektuhan sa araw ng sumabog ang bulkan ay ang mga pasahero ng Silay City Airport at Iloilo City Airport na mayroong 3,000 pasahero at sa ngayon balik normal na ang biyahe. At sa ngayon mga ka-K5 ay walang tigil ang pagdating ng mga tulong mula sa Central Office at sa iba pang ahensya ng mga gobyerno para sa mga individual na apektado matapos ang pag-alboroto ng Mount Kanlaon. Para sa Network News mula dito sa probinsya ng Iloilo, ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.